Eto na! Ano nangyayari? Eto na, umuusok siya. May kwento ang ating Mahiwagang Burnay. Alam mo, partner, magpapa-ECG ako. Bakit? Kasi ang hirap, siguro, ang hirap Alam mo ng yun, ginagawa natin eh. Kasi ang taas ng energy. Tapos biglang, tapos may wagang Burnay. Bababa. Literal, sumasakit yung heart ko. Sabi ng doktor, pa-check up daw ako. Sabi ko, grabe, ang hirap talaga kumita ng pera. Sumasakit talaga literal yung puso ko. Transition ng ng Correct. energy. Tama, from very high to may wagang Burnay na very low. Eto na, ang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay. We kissed and time stood still. Ang dami Di ba talaga yun? Ang dami nagtatanong kung ano daw yan. Kung ano daw yung background. Diba? Yun. Nakalagay kasi instrumental lang. Balik ko ba, pag may nag-tweet nga sa akin, ano pong title ng background music? Instrumental. Mag-reply si Chuper. Instrumental. Ang tanga-tanga mo talaga, Chuper. Gwapo ka sana, Chuper. Kaya mo na ganun talaga. Para masaya ang buhay. Kaya nagsabi tanga. Anong title ang pinatutugtog ni Chuper? Sabi ko, instrumental. Sabi niyo, maganda yung background music niyo pag binabasa niyo may Mahiwagang Burnay. Instrumental. Song for Elise? Somewhere in time, tanga. Mas tanga pala. Mas tanga pala. Hindi, tinitingnan ko lang kung alam mo. Ito na. Somewhere in time po yan. Yeah, somewhere in time. Na instrumental. Yan. Isang pari ang nagpunta sa barberya para magpagupit ng buhok. Ay, hindi. Pumunta na siya para mag-cooking lesson. Para magpabunot ang ngipin. Hindi, pumunta siya doon para magbabaksin ng dog. Itong Burnay natin. Obvious na nga, sinasabi pa. Ulit! Okay. Ito na talaga. Isang pare ang nagpunta sa barberya para magpagupit ng buhok at magpabawas ng balbas. Hindi, para magpabawas ng timbang. Gulo mo eh. Okay. Habang nagpapagupit, ay nakakwentuhan niya ang barbero. Madami silang napag-usapan gaya ng politika, ekonomiya, at iba't iba pa pong mga issue tungkol sa lipunan. Maya-maya pa ay naging paksa nila ang usapin tungkol sa Diyos. Alam mo, Father, ipagpauminhin mo ha, pero hindi ako naniniwala na may Diyos katulad ng sinasabi mo. Gunnar? Sabi ng barbero. Bakit mo naman nasabi yan? Tanong ng pare. Madali lang, Father. Kailangan mo lang lumabas ng kalsada para malaman mo na hindi totoong may Diyos. Yan, anong title niyan, partner? Instrumental. Instrumental ulit. Instrumental. Madali lang, Father. Kailangan mo lang lumabas ng kalsada para malaman mo na hindi totoong may Diyos. Kasi kung totoong may Diyos, dapat wala ng taong may karamdaman. Kung totoong may Diyos, bakit napakaraming batang walang magulang? Kung totoong may Diyos, dapat wala ng sakit at paghihirap sa mundo. Sa tingin ko, kung totoong may Diyos, hindi niya pahihintulutan na mangyari ang lahat ng pangit sa mundo. Sabi ng barbero. Matapos magsalita, pinagpatuloy na lamang ng barbero ang kanyang paggupit sa pare. Pansamantala namang nanahimik ang pare upang maiwasan ang pakikipagtalo sa barbero. Pagkaraan ng ilang minuto ay natapos na ng barbero ang paggugupit. Pagkaabot ng bayad, lumabas na ng barberya ang pari. Hindi pa man nakakalayo si Father, may nakita siyang isang mamang palaboy. Napakahaba ng buhok at balbas nito. Mukhang napakatagal na nang huli itong nagpagupit. Dahil dito, bumalik sa loob ng barberya ang pari para kausapin ang barbero. Nang muling makita ang barbero, nagsabi ang pari, sinabi nito, alam mo, hindi ako naniniwala na may barbero sa mundo. Nang marinig ang sinabi ng pare, napakamot ng ulo ang barbero at sinabi, Father, paano mo naman nasabi na walang barbero sa mundo? Nandito ako sa harap mo at isa akong barbero. Sumagot naman ang pare, nagkakamali ka. Wala talagang barbero sa mundo.
Kung totoong may barbero, ay dapat wala ng tao ang mahaba ang buhok at balbas gaya ng mamang palaboy na yon na nasa labas. Oo nga My naman. At sumagot Nga ang naman. barbero, Father, napakarami naming mga barbero sa mundo. Ang problema, may mga taong hindi lumalapit sa amin para magpagupit gaya ng mamang palaboy na nakita mo. Pagmamayabang na sinabi ng barbero. Yabang ano ah. At muling nagsalita ang pare. Yan ang punto ko tungkol sa Diyos. Napakaraming tao ang hindi lumalapit at hindi hinahanap ang Diyos. Kaya akala nila walang Diyos. Kaya napakarami ring naghihirap at nagdurusa sa mundong ito. O, see ha? Ayan. Boom! Huwag ka makipag-away sa pare! Wale! Kabog ka, wala kang reklamo. Wala. Wala kang pandedebate. Corrected by, sasabuyan kanya ng holy water. Ganda naman ang kwento, no? Cute, simple lang, no? Thank you, may wagang Bornay. Minsan talaga dumarating sa buhay natin na iisipin natin, walang Diyos, di ba? May mga nadidinig tayong ganang kwento na Correct, talaga hindi na naniniwala sa paano mo masasabi sa na may, Creator. correct, na may Diyos kung ganito yung nangyayari? Ang daming masama. Correct. Pinatay ang ganito, nasaktan si Miserable ang buhay, Mahirap. naghihirap Sa lagi. totoo lang, partner, mahirap talaga siyang ipaliwanag. Lalong-lalo na sa isang taong talagang pinagdaan ng matindi na trahedya. 'Di ba? Pero wag kang titigil sa pagsabi na hindi na tatapos ang buhay sa isang trahedya. Correct. Madami pang ibang pwedeng magandang tingnan tungkol sa mundo, 'di ba? Totoo yan. Yung simpleng paggising mo lang sa umaga, no? Yung sinasabi nating walang Diyos. Yung pagdilat pa lang ng mata mo eh. No, bakit ka pa Paano ka dumidilat? dumilat? Paano ka dumilat? 'Di ba? Di ba? Yung gumagalaw ka ng normal, nakakakain ka ng maayos, bakit nangyayari to? Correct. Sino ano ang nasa kabila nito? Tsaka 'di ba minsan, ito simple na lang eh. Mm-mm. Oh my gosh, hindi ako nag-aral sa exam. Sana wala si ma'am. Biglang di dadating. Ako lagi ko din Diba, ngayon pag, answered oh my prayer. gosh, there is a God. Totoo. Totoo yun. Yung tipong gutom ka na, tapos biglang may Correct. bibigay sa ng pagkain. Yung hindi mo alam kung saan mo kukunin yung pang tuition ng anak mo. Tama. Tapos biglang may dadating ka kumari, oy Mari, yung utang ko nga pala sa'yo, nakalimutan ko na, ngayon ko babayaran. Totoo ka dyan. Diba? No? Because- Napapansin ba natin yung mga ganong klase ng blessings? Hindi. Galit ka Oo. ba, Chuper? Ka sumigaw. Kasi inisip natin lagi tayong naghihirap. Oo Wala nga. tayong makain. Kasi Correct. ganun tayo mag-isip. Tama. There is a God. Alam ko, mahirap po itong tanggapin, lalo na sa mga tao talaga na naging biktima ng sobrang matinding trahedya o kasamaan. Pero eventually, makikita mo na kaya ka pala nabubuhay pa, May dahilan. meron dahilan. May purpose ka pa. Kaya ka humihinga. Totoo. Diba? Kasi meron dahilan. Isipin nyo yun ha, ang dami-dami nating tao sa mundo. Lahat tayo iba-iba. Paano nangyari yun? Kasi nga may Diyos. Correct. Diba? Napakahiwaga ng buhay. Napakaganda ng buhay. Tama! Huwag tayong susuko na, kunyari, bigyan lang tayo ng matinding problema, sasabihin agad natin, walang Diyos. Walang Diyos. Hindi Oh. ganun. Mamaya, may paring kumausap Oo, sa'yo. kung kumatok din so, sa'yo. So, plaking ka, Oo. di ba? Thank you, Mahiwagang Bornay. Napakaganda, napakasimple ng kwento, pero ang lalim ng paghuhugutan. Tama. Thank you. At ang mga kwento po ng Mahiwagang Bornay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan. Maraming salamat doon sa mga nagla-like at patuloy na nag-share ng mga kwento ng Mahiwagang Bornay. Salamat! Thank you. Thank you very much. Muli po mga kaibigan, ito ang Tambalan ng isang balasubas. At ang isang balahura, ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio Ken Chris Chuper. At ang aming tanging paalala na dapat ay Memorize memorize nyo nyo na. na. Sabay-sabay tayo mga kabisyo. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!